Ayan o. Tinanim yung isang butil. Walaan nyo kung anong klaseng halaman yan. Ayan. Sumibol na yung dahon. Ano kayang halaman yan? Tingin ko parang sitaw. Ayan o. Ang ganda ng tubo niya. Ang ganda ng mga dahon. Ang kintab. Ano kayang halaman yan? Gulay kaya yan? Ano kaya? Sa tingin nyo? Oh, parang okra. Okra yata, okra. Ako parang hindi. Parang ang ganda. Ikaw, sunflower. Ganun pala yung sunflower. Ang ganda. Ang ganda niya. Sunflower pala. Hindi ako nakahula.